Good day, dear student. Kamusta naman mo? So, karon na napud tayo ang episode sa atong YouTube channel, no? Welcome sa atong channel, Math and Chill. So, another day, another time to relax with math. So, treat nato ni siya ang math as a relaxation time. So ayaw mo kadlok sa math. So karon episode 6 na kita and natay lang discussion and excited ko aning mo share sa inyo ang topic nga laws of radicals. Na siya mga laws na dapat atong i-obey when we evaluate radical expressions. So first, let's begin our discussion with this threshold question. What does radical represent? So unsa man ang gina-represent sa radical? So by definition, it represents a fractional exponent in which the numerator, fractional exponent, in which the numerator of the fractional exponent is the power of the base, and the denominator of that fractional exponent is the index of the radical. So, timanin na ninyo, dapat familiar mo aning nga mga term. Fractional exponent, pasabot na fraction na exponent. Example, exponent na kung natay x raised to 1/2, kana siya, kini ginatawag na siya og fractional exponent because naa siya in the form of fraction siya. So fractional exponent. Base, ang base mo ni siya ang base kaning x. Radical symbol na siya. Ang index katong number nga naa diri, let's say n, na siya ang index. So kung ato na siyang ikuan sa expression, na ang iyang result. If natay a raised to m over n, again, this is a fractional exponent. Muna ito ang base. Equal na siya sa the nth root of a raised to m. So, ang atong exponent muna siya m. Numerator. Diba? In which the numerator of the fractional exponent is the power of the base. Muna siya, power of the base. Numerator ni siya kung na siya sa na form, dili radical na form. And then ang atoang denominator kining n, mahimo siyang index sa radical. So equal ra po na siya sa the quantity of the nth root of a raised to m. So na siya. Mas masabtan nato na niya, no, kay maghatag ta mga example. So padayon ta. So for example, if nata expression na example, by the way, no, kung wala pa mo nakasubscribe, i-click lang ang button down below para updated mo sa ato ang future upload. I-click na lang po ang notification bell para kung natay bagong upload, ma-notify mo via email ba or maghatag og notification sa inyo, ha. So padayon tayo. Example, if we are given this expression 27, ang ato ang base raised to the power of 2 over 3. So kung natay inani nga expression 27
ang atong base raised to n over 2 over 3. Mahimo na siyang, since mo na atong ato ang m, 2, wait ang n na to kay 3, so ang ato ang index is 3, cube root siya, dili siya square root, cube root. So mahimo na siyang the cube root of 27 raised to 2. Ayan na siya. So equal ra po daw na siya sa the quantity of the cube root of 27 raised to 2. Tama? So kung i-simplify na to na siya, ang the cube root of 3, 27 raised to 2, that is equal to, ilan man na siya? The cube root of 27 raised to 2, 27 times 27, 49 by 4, 14, 18, 14, carry 1, 2 times the 4, 5. That is equal to, pila na siya? 9, 2, 729. 729. So, pila man ang cube na, that is equal to cube root of 729 is equal to 9. So same na gyapon na siya sa kung inani. The cube root of the quantity of the cube root of 27 raised to 2 is equal to, so ang pag simplify, pag ang kuan kay multi-layer na mga parentheses, una nato simplify ang nasa sulod. So pag inani, this is equal to the quantity of the cube root of the cube root of 27 ilan na, the cube root of 27, that is 3 raised to 3, right? Squared, that is equal to, cancel, habilin na is 3 raised to 2, therefore the quantity of the cube root of 27 raised to 2 is equal to 9. So same lang siya of result. So mauna ang pasabot sa diri nga expression. So karon natay mga ginatawag na property na ay tulo, mga dapat natong timan-an para sa pag-simplify or pag-solve sa radicals. So natay ginatawag na product property, it states that the nth root of A multiplied by B is equal to the nth root of A times
the nth root of b. So manayang property, product property na siya. So for example, naka-expression na the square root of 9x. So kana siya, base sa property niya, equal na siya sa the square root of 9 multiplied by the square root of x. Simplify, square root of 9, that is a perfect square. That is square root of 3 raised to 2 times 5x, the square root of x, rather. So, makancel na siya, 3 ang mabilin, 3 square root of x. Muna siya ang ato ang answer. So, muna siya ang product property. This one. Product property states that the nth root of a b is equal to the nth root of a multiplied by the nth root of b. So let's proceed to the quotient rule or the quotient property. Quotient property. If na kay expression na the nth root of a over b, equal na siya sa the nth root of a over the nth root of b. Siya ang kasagutan na. Example, the square root of 9 over 36 equal na siya sa the square root of 9 divided by the square root of 36. Simplify na to na siya, perfect square ang 9, that is the square root of 3 over raised to 2 divided by perfect square ang 36, that is the square root of 6 raised to 2. Cancel, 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 cancel. That is equal to 3 over 6. So 3 over 6 can be reduced to lowest term. So divide natin na siya by 3. That is 3 divided by 3. This is equal to 1 over 2. The answer is 1/2. So mana siya ang quotient rule. Karon, the last property na dapat niyong timan-an is that natawag ni siya o exponent property. It states that when the index n is equal to the exponent of the base, the answer is the base, right? X, dili 1. So kung equal daw ang index ni siya sa exponent, ang answer daw niya is kining base.
For example, the square root of x raised to 2 equal na siya, di ba? So 2 na siya 2 diya na invisible. So equal man ang iyang base ay ang iyang index sa radical o ang iyang exponent. Therefore ang answer niya is x. Mao nang ginakancel nato na siya ang basta pareho ang index o ang exponent. So for example, ganitag example na the square root of 9 raised to 2. May tabo na i-cancel lang na to kay equal ang iyang index o ang exponent. Habiling is 9. Right? So mo na siya. But however, na siya quotient nga dapat niyong bantayan. Quotient. Quotient when the base is negative. When the exponent is odd, the answer is negative. Siya. When the exponent is even, the answer is positive. So mo nang dapat ninyo na hinumduman. So magatagtag example. Supposing na atay example. Supposing na atay base na negative 3. Tapos the fifth root of negative 3 raised to 5. So since equal ang index ug ang iyahang exponent, ang answer nato is negative 3 when they are odd. Odd ang negative, ang 5 diba odd? Ayan na siya. So kung ang iyahang exponent is even, for example natay the sixth root of negative 3 raised to 6, makancel na siya, makancel. Since even na siya, even ang iyahang exponent, ang final answer is positive 3. Diba? Mauna siya ang bantayan. So, that's all for today. Kung namoy mga question, i-comment lang sa ubos
So mo na nga ato ang kuan karon, ato ang topic, the laws of radical. I hope na namin natun-an. Kung wala pa kayo nakuha, so pwede rin nyo balik-balikon og tan-aw, no, hantod sa makuha na gid ninyo ang kuan, ang concept na gi-introduce sa laws of radical. So mao lang to. Thank you for your time. Sa puho na pod sunod sa kuan, balik-balik mo sa ato ang channel. Kung wala pa mo nakasubscribe, subscribe kuan lang, i-click lang ang button below and click na lang po ang notification bell para always mo updated sa ato ang kung natin mga bagong upload. So again, this is your Kuya Roy, and goodbye for now. Thank you.